Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ako pala si Janry Bautista. At ituturo ko po sa inyo ngayon kung paano mag-reinstate ng inyong uh, Kaiser na nag -lapse. Okay, so ang procedures at ang uh, paano ninyo gagawin. So ang tanong muna is kailan ba ako pwede mag-reinstate ng aking Kaiser? So alam naman natin pag lumagpas ka na ng uh, 30 or 60 days na hindi nagbayad, maglalapse na yun yung Kaiser mo. Okay, so, ang mangyari, ganito yan. Yan, so, magkuklose yung account ninyo. Mabubuksan nyo pa naman, pero may nakalagay na dyan na instruction for uh, application for reinstatement. Okay, so, tanungin natin, mag-reinstate ka, paano naman yung mga previous payment mo na binayad. So, hindi po yun mawawala. Okay, so, hindi po yun mawawala unless kung dalawang taon na po kayo na hindi nagbayad. Okay, two consecutive years. Yan. Yan so, mag na po kayo ng I mean, uh 2 years na kayo na hindi nagbayad. Okay, from the last date paid record. So, halimbawa dito sa payment history ninyo, makikita ninyo dito kung kailan kayo nag-umpisa at kailan kayo huling nagbayad. So, halimbawa ito, huli siyang nagbayad is November uh June 2019. So, simula June, okay, uh, 2019, uh, hanggang ito po ay hanggang June 2021. Uh, 21 so, kapag hindi niya siya nagbayad, ma-forfeit na itong mga binayad niya. So, dalawang taon at mahaba-haba po yan. Okay, so ano ang gagawin po natin? So, once na naglapse, ang procedure po is magpadala kayo ng pera at picturean ninyo ang resibo ng malinaw. Okay, mag-fill up ng reinstatement form at i-upload ang form sa KUS2. So, ang form ay makikita or bago yan, magkano ba ang babayaran? Okay, so ang babayaran nyo lamang po is kung magkano yung premium amount na binabayaran ninyo plus reinstatement fee. Halimbawa, ang premium na binabayaran niyo is 5,882. So, dagdagan mo lang ng 300 uh, para sa reinstatement fee. Okay, so pagkatapos niyan, punta tayo sa inyong account at i-fill up or a uh, print yung application form na andon. So ito po yan siya. Okay, so pag na-print nyo na po yan, ito po kung paano mag-fill up. Okay, so ito yung uh, application for reinstatement. So ang gagawin niyo lamang po dito, okay, is dito, lagay niyo po apelyido ninyo, first name, middle name, permanent address ninyo sa Pilipinas, telephone number, birthday, anong plan ang kinuha ninyo. Tapos dito, yung inyong uh, policy number. So, dugtungan nyo lamang po yan. Yung sa gitna, ilagay ninyo. Tapos, i-click nyo po dito, redating. Okay, dito, ilagay nyo po kung magkano yung amount na nasa resibo. Okay, yung... Uh, tapos, yung ano ng resibo, transaction number, or, or official receipt number, ilagay nyo po yan dyan at kung anong petsa ang nasa resibo ninyo. Okay, and then dito sa baba, ilagay nyo kung saan niyo ito finilapan ang application form kung saan bansa kayo nakabase, Philippines, Israel, Turkey, or kung saan man. Okay, tapos dito ilagay nyo po kung anong araw, okay, anong buwan at taon. So dito po ay ang sponsor ninyo. Okay, so kung wala ang sponsor, okay lang, walang perma dyan. Perma yan. So dito kayo, pirmahan nyo na lang Okay, so pag nakaready na ito yung form Punta na po tayo sa IMG account ninyo Okay, mag-login po kayo dito sa inyong IMG account At dito sa baba, okay, click nyo po ang Kiosk 2 Okay, so kapag na-click at nakapag-login na po kayo sa Kiosk 2 Punta po kayo dito sa baba, okay, sa Kaiser Nakalagay po dito reinstatement Click nyo po yan tapos, ang gagawin nyo po dito, i-click nyo po ang search. Copy-paste nyo lang ang policy number. Huwag nyo nang isama yung ultimate. Okay, policy number. And then, click nyo po yung pag lumabas yung pangalan nya. Kung yan yun siya, then click nyo po yan. And then, click nyo po uli ang search. Okay, tapos lalabas po dito ang kanyang premium. Okay, ang kanyang reinstatement fee na babayaran at may surcharge. So, nakita nyo po yung mga box na naka-green. Okay, so, dito, ah, halimbawa, kung ang premium niya is 5,882 or kung pwede mo itong palitan, okay, yung premium niya dyan. Okay, since ito ay hindi naman ganito, okay, so pwede ko yan siya palitan. Halimbawa, 5,882. Okay, so, ngayon, dito sa surcharge may nakalagay. Okay, so, tanggalin mo po yan. Yun nga lang, kapag tinanggal mo yan at wala kang nilagay na number, magre-red yan siya. At hindi po yan siya magpo-proceed. Okay, so ang gagawin nyo po, pag nag-red yung box, kailangan may ilagay kang number. Lagay mo lang 0. Okay, so yan po yung gagawin po natin. Tapos, ang gagawin nyo po is i-upload ang reinstatement form na pinilapan. Okay, so nakita nyo na po na naka-upload na dito, yung form or ang reinstatement form po ninyo. Once na naka-upload na po yan, i-click nyo po ang next. Okay? First name, last name, at ang kanyang email. Once na nalagay nyo na po ang kanyang email, okay? I-click nyo po ito, yung sa baba. Okay, remittance bank, deposit bank, transfer. I-click nyo po yan. Tapos dito, ilagay nyo po kung anong country. Dito naman ay ilagay mo kung ano yung province tapos bayan barangay okay or street and then barangay zip code mobile number and then click nyo po payment payment method. So dito kahit anong ilagay na address mo or kung nasa abroad ka tapos ilagay mo sa Pilipinas or yung address mo sa abroad it's okay. As long nap as long as na ito po ay ano ay um, mafilapan para mag-proceed. So once na nalagyan niyo na po ito, click next step. And then click niyo po kung anong bank siya nagpadala. Then click select. din click niyo po dito yung naka-blue, click here to send us the proof of payment. din dito sulatan niyo na po yung bank details niya na nasa resibo. Okay? Anong anong year siya nagpadala ng pera? Anong oras? Tapos i-click niyo po select file. So once na, na nalagay niyo na po itong reference number or na-upload na yung mga bank details, picture niyo po ng inyong cellphone na makita yung reference number. O di kaya screenshot niyo po ito. Okay? Okay, para at least pag may problema, i-submit nyo ito or i-email. Okay, then click nyo po, submit. Ayan, so waiting for verification. Ang gagawin nyo po dito is doon po sa screenshot, okay, dito lagyan nyo po ng note or remarks. Okay, so ang nilagay natin na remarks, pangalan niya Kayseren Statement Payment March 5 date of transaction. Ang gagawin natin once na upload na po yung resibo ay mag-email lamang po sa support. Ayan, so ito po ang email ng IMG support. Support at img-corp.com Okay, so tapos dito sa subject, sulatan nyo po Kaiser Reinstatement. statement. Ayan, ta or pangalan nyo yan. So dahil ito hindi sa akin. Then greetings to all. Attach our screenshot and proof of transaction for your reference and and Kaiser reinstatement request. Okay? So, kahit Tagalogin nyo, pwede na. Okay, tapos 'yan. So, ulitin ko, huwag kalimutan i-attach yung resibo, pangalawa yung proof uh, of uh, transaction natin sa kiosk na may remarks. At yung pangatlo is yung ano, yung uh, reinstatement form na finilapan po ninyo. So, pag okay na yan, din click nyo po send. Once na nag-email po kayo, agad-agad po makakatanggap po kayo ng response mula sa support. Sa response na yun, mayroong nakalagay na reference number. Ang reference number po na ito, yan po ay huwag ninyong wawalain dahil in any case, pag mag-follow up tayo, ito po ang hinahanap nila. Okay, at kung kayo po ay mag-follow up ng inyong binayad or in-email, then huwag po kayong mag-create ng panibagong email. So doon mismo sa in-email niyo gagawin nyo lamang po is mag-reply para isahang message na lang. Dahil kung nagbukas ka uli, gumawa ka ng panibago, sobrang dami, mas lalong tatagal po yan. Kaya kung ano yung email mo doon, mag-response lamang po kayo doon. Okay? Kung may response sila or kung mag-follow up ka, i-reply e mo lang. Okay? So, limbawa, ang maximum na binigay nila is ilang araw? 14 to 30 maximum working days. So, kung wala pa, 14 days, maximum working days, mag-reply ka na lang doon sa email. Okay? So, pag matagal na, then pwede mo naman itawag yan sa IMG at uh, tatanungin ka kung ano yung reference number para mabilis. At yan ang ibibigay mo. Okay, hoping na masundan nyo po ang instruction na to. At kapag malaman nyo ito kung paano gagawin, madali lamang. Uulitin ko po, once na nakapag-upload kayo, maghintay po kayo ng 14 working days. 14 to 30 working days. Okay, so yan po yung araw na hintayin ninyo. Pero once na na-upload na po ninyo ang resibo, okay, at uh, hindi pa nila na-verify, huwag po kayong mag-alala dahil kumplito naman yan sa benefits. Okay, so yan ang pinangako nila. Kahit hindi pa na-verify yung mga resibo ninyo, as long as nag upload na po kayo, you are covered. Okay, so yan po yung importante, yung covered ka. Diba? So, basta, basta na-upload mo na. Maraming salamat po.